Magandang gabi po sa inyong lahat. At dahil hindi po tayo nag-upload ng Holy Week, ngayon po isi-share ko lang po sa inyo kung ano po yung mga naluto ko nung Holy Week. At dahil hindi po tayo po pwedeng kumain ng karne, kaya fish at seafoods lang po ang po pwede natin kainin. Enjoy watching po! Isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
muli tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!